Kamusta ang lahat at welcome po sa aking channel. For today, magluluto po tayo ng dalawang putahe na laging nating makikita sa mga handaan at salo-salo. Ito po ay ang Pancit Guisado at ang Biko. Unahin nating lutuin itong ating biko. Meron ako ritong kalahating kilo ng glutinous rice. Gamit itong rice cooker na cup, 4½ cup siya. So huhugasan lang natin to at isasaing natin siya parang normal na bigas. Pero ang gagamitin natin ay 2 cups ng coconut milk and 1½ cups of water. Konti lang itong ilalagay natin na liquid dahil mamaya lulutuin pa uli natin ito sa gata. Maglagay tayo ng konting asin at pandan extract. Kung meron po kayong available na fresh na pandan, mas magandang yun ang gamitin kasi bukod sa mabango siya, nagdadagdag siya ng sarap sa ating biko. Ayan, okay na itong ating sinaing na malagkit. Kung mapapansin nyo, konti lang yung nilagay nating liquid kanina. Kasi kailangan medyo hilaw ng konti itong ating malagkit dahil lulutuin uli natin ito mamaya sa coconut milk. Itong kawali na to, dito ko niluto yung latik kanina. So, hindi ko na siya huhugasan dahil nandito na yung masarap na lasa ng coconut latik. Ngayon, i-combine lang natin itong ating coconut milk, yung ating sugar, pandan extract, and isang kurot na asin. Para sa mas darker na biko, kailangan po ang gamitin natin is yung brown talaga na sugar, yung asukal na pula ang tawag natin sa Pilipinas, or yung MUSCOVADO, para mas maganda talaga ma-achieve natin yung kulay talaga ng biko. Hahaluin lang natin siya hanggang sa kumulo, and then once na kumulo na siya, pakuluin pa natin hanggang 3 minutes. And then after 3 minutes, pwede na nating ilagay ngayon itong ating sinaing na malagkit. Then i-reduce natin yung apoy sa low. Hahaluin lang natin siya continuously para hindi masunog yung ilalim ng ating biko. So, halo lang ng halo hanggang ma-absorb niya lahat ng liquid at hanggang mangalay ang ating mga braso. So, ang pagluluto po ng biko ay mga 30 to 45 minutes. Minsan po umaabot pa sa 1 oras. Depende kung gaano katagal magiging sticky itong ating malagkit. Dapat po talaga continuous ang paghahalo kasi once na nag-stop tayo, masusunog ang ilalim itong ating biko. Ayan, medyo bumibigat na siya at mas mahirap na siyang haluin ngayon. So, continuous pa rin yung ating paghahalo hanggang ma-achieve natin yung tamang texture at tamang lagkit para sa biko.
Ayan, finally after 40 minutes ng haluan, ayan, sobrang lagkit na at ang bigat ng haluin itong ating biko. Igigris natin itong tray na paglalagyan natin ng biko. So sa Pilipinas, pag may bilao ka at dahon ng saging, mas masarap at mas magandang doon ilagay ang biko. Ikalat lang natin itong oil dito sa ating tray. Itong oil na to, ito yung nakuha nating oil from the LATIK. Ikalat lang natin itong oil. Kung wala kayong brush, pwede kayong mag-plastic ng kamay at ikalat natin siya dito sa ating tray. And then, ilagay na natin itong ating biko. Ayan, nalagay na natin lahat itong ating biko. Ngayon, maglagay tayo ng konting coconut oil sa ibabaw niya. And then, iayos natin itong ating biko sa tray. Ikalat natin siya at i-press natin sa baba para masiksik itong ating biko. Ayan, pwede nyo ring lagyan ng plastic or gloves ang inyong mga kamay at isiksik nyo siya gamit ang inyong mga kamay para sure na talagang dikit-dikit at siksik na siksik itong ating biko. Hiwain natin ngayon into portion and then ilalagay na natin yung ating coconut latik. Para po sa paggawa ng coconut latik, nasa description box po natin yung recipe ng paggawa ng latik. Pakivisit na lang po. Thank you. Ayan, luto na po itong ating biko at ngayon po mag-proceed naman tayo sa pagluluto ng ating Pancit Guisado. Ayan, so ito yung mga gulay na gagamitin ko para sa pansit. Kung meron po kayong chicharo, mas masarap lagyan nyo siya. Hiwain lang natin itong mga gulay at ang karne po na gagamitin ko, meron akong pork belly at hipon. Itong bihon, ibababad lang natin siya for 3 minutes sa tubig and then i-drain natin siya. Maglalagay tayo ng oil dito sa ating kawali and then pipirituhin natin itong kalahati nitong ating bawang. Gagamitin natin siyang toppings mamaya and mas masarap talaga sa pansit kapag may toasted na bawang. Sobrang lasa niya. Pagluto na, ilagay natin siya sa isang bowl and then iset aside muna natin. Then, prituhin natin itong ating pork belly. Masarap din po sana sa pancit yung may atay ng manok, kaso walang available dito. Kaya okay na, ito na lang pork belly at saka itong hipon yung gagamitin nating sahog para sa pancit bihon gisado. Timplahan natin ng salt and pepper and then prituhin natin siya hanggang maging lightly brown. Yung sangkutsadong talaga itong ating pork belly. Bawasan natin itong oil na nakuha natin from the pork. At ilagay naman natin ngayon itong ating onion at gigisahin lang natin siya.
And ilagay na natin yung natirang bawang kanina. Lagay na rin natin itong ating hipon. Gisahin natin siya for 1 minute. And then sama-sama na natin siyang haluin. Sangkutsahin natin mabuti para mas masarap itong ating pansit. Lagay na natin itong ating Baguio beans at itong ating carrots. Lulutuin natin siya over high heat. Huwag nating i-overcook kasi mas masarap po sa gulay ang medyo crunchy. Timplahan natin ang soy sauce, ground white or black pepper, at syempre ang ating favorite na seasoning. Pwedeng Maggi, Nor, ginisa mix, or kung ano pong mas prefer nyong ilagay. And haluin lang natin siya after 2 minutes. And then ilalagay na po natin itong ating cabbage. Hahaluin lang natin siya for 1 minute. At luto na itong ating gulay para sa ating pancit guisado. Once naluto na itong gulay, i-transfer natin siya sa isang lagayan at magtitira lang tayo ng konting gulay dito sa kawali. Lagyan natin ng tubig at syempre titimplahan po natin uli ito. Soy sauce, white or black pepper, at yung favorite nyong seasoning. Mag-a-add din po tayo ng konting sesame oil. Kung wala naman po kayong sesame oil, kahit ordinary oil, at isang kutsarang patis. Pakuluin po natin and then tikman natin kung okay na ba yung timpla niya sa panlasa nyo. Kung medyo matabang, dagdagan nyo po ng konting patis or asin. Pag okay na yung timpla, ilalagay na ang bihon. Importante po na lagi nyong tinitikman ang niluluto para maremedyohan agad. Haluin lang natin hanggang ma-absorb ng bihon lahat ng liquid. Kung halimbawa po natuyo na yung tubig at hilaw pa yung bihon, pwede kayong mag-add ng konting tubig pero timplahan nyo siya ng konting soy sauce ulit. And lastly, kapag luto na siya, ilalagay na natin itong ating pampabango sa pansit, ang kinchay. I-transfer natin siya sa isang plate, lagyan natin ng maraming gulay at sahog. Budbura natin ng ating piniritong bawang at syempre huwag kalimutan ng kalamansi. Ngayon, tikman naman natin kung masarap ba tong mga niluto ko. Syempre, mas masarap ang pansit pag may kalamansi.
Ang sarap. Siyempre ako nagluto. Ngayon, tikman naman natin itong aking biko. Konti lang yung nilagay kong asukal para hindi siya masyadong matamis. Ang sarap. Panalo talaga tong dalawang putahe na to sa mga simpleng handaan. At sana'y nagustuhan nyo itong mga niluto ko. Maraming pong salamat sa panonood at kita-kita po tayong muli sa susunod na video.